Sumusunod. Take the next left toward St. Heliers Bay Road, Route 7, then slide left onto St. Heliers Bay Road. Diretso lang. Paano naging Take left the siya? next left onto St. Heliers Bay Road, Route 7, then turn right onto West Tamaki Road. Yan si Maki Road. Maki. Kanan na yun, kanan. Maki. Ito, kanan tayo Turn dyan. right onto West Tamaki Road. Basta tayo dito. Tamaki. So, kakanan tayo. Traffic light, no? Bigayan Wala. lang. Ito yung sinasabi nilang bigayan. Stem. Continue on West Tamaki Road for 800 meters. Show tayo sa 16 leaping. Tapos kakanan tayo sa Line Road. Line Road. In 400 meters, turn right onto Line Road. 400 meters. Doon pa banda doon. Sunod na kanto na yan siguro, Brad. Turn right talaga, no? Turn right Yeah. onto Line Road, then turn left onto Farrington Street. Basta rin sa Okay, and right. Dito. Magra-right tayo dyan. Kinahan tayo nung nasa likod, ah. Hindi natin alam eh. Akala ko kasi Turn babae. left onto Farrington Street. Kasi tayo ang priority. Yan. Saan tayo? Lumagpas na tayo? In 200 Lumagpas na meters, tayo. Lumagpas tayo. Lumagpas na tayo, Brad. Lumagpas in tayo. 600 meters at the roundabout, take the first exit onto Tanifa Street. Yun, kakaliwa tayo pag sa runabout. Walas na. Ayun. Yan. Kaya kailangan ng internet dito. Kasi pag wala tayong internet, yari tayo. Katulad nyan, wala kami. Doon daw sa may roundabout. Doon tayo kakaliwa. Pero kita mo, kanto na yun, oh. Yung ba yung kanto kanina? Oh, yung kanina. Lahat yun lang. Pangalawang kanto na yun eh. Basta kaliwa tayo dito sa itong roundabout na to. Yan, dito di ba may kaliwa yan? Giveaway niya. May kaliwa. Itong kaliwa na to. Kaliwa tayo dyan, no? Oh, yan, kakaliwa tayo dyan. Talagang bigayan lang yun. Oops. Kaliwa tapos kaliwa ulit tayo. Tignan ako, kaliwa pa. Yan. Kaliwa. Kaliwa ako, kaliwa ako. Kaliwa tayo. In 200 meters, turn left onto Heatherbank Street. Heather Bank. In 200 meters, yung unang kanto dito, Heather Bank. Yung Heather Bank. Heterbang. Heterbang Street. Kaliwa tayo. Turn Ano yan? left onto Demolition. Heatherbank Street, then Yan. turn left onto Kaya Epping ta- Street. Oh, kaliwa tayo dito. Kaliwa. Okay. Kaliwa tayo dito. Dito kaliwa.
pupuntahan namin yung bahay na in-address namin para dun sa mga Kaliwa ulit tayo dito. mail namin. Next left onto Epping Sulat. Street. Next left. Epping Street. Next left. Iping na ano? Ito. Epping. Iping ba to? Hindi. Dito niya tinuturo eh. Ito ba? In 300 meters, your destination will be on the right. Oh. Nga. 300 meters nasa kanan daw. On the right? Oh. Maganda pala dito oh. Dito tayo nalipat eh. Tapos, 100 meters pa. 100 meters. tawid pa tayo doon. Oo. Tatawid pa tayo. Your destination is on the right. Okay, dito na tayo. Yan nga. Parang yan yung nakita ko sa picture, Brad. Atras natin. Hmm. Sumaruan pa na. Saan yung picture, Brad? Saan ba dito? Yan. Yan yung nasa kanan na yan. Yan na si Iping. 16 Iping. 16 Iping. Here we coming in. Tara. Ginagawa din dito sa tapat. Mga bahay. Bahay. Good. Yung mailbox pre, oh. Ito yung mailbox na yun. Malaki pala sa akin. Mailbox. O yan. Ito nga. Tingin ko'y wala. Tao siguro. 16. O 16 nga o. Wala pa yung naisusubsubrad. Ano lang? Parang may sulat eh. Yan, may sulat oh. Ano natin makukuha? Siting ko lang dito. Palaisipan sa amin ha kung paano pagkuha ng sulat ha. Sindik man. Oo, ito na nga eh. Salamat sa'yo. Oo. Oo. Sorry, dito nga. Brad. Sabi ko nga ba eh. Ano ba to? Kapal din yata eh. Ang tanong, meron pa ba? Meron pa, ang kapal pre oh. Paano ko yun to? Paano kaya kukunin yan? Paano kaya kinukuha? Ito ata. Hindi. Hindi rin eh. Makaiko dito yun. Meron pang sulat eh. Paano kaya nakukuha yan? Palaisipan sa amin kung paano pagkuha niyan. Ano ka ba driver? Ano? Ito sana yung titira namin bahay oh. Kaso hindi na kami natuloy. Maganda sana no? Ito pre oh. May parking pa nga sa likod, Brad. May nauna siguro nag-ngupa dito. Bitman yung ano eh, Bitman yung Batman. Ruby. Film. Tingin nga. Bakit kaya? Paano kaya to? Ano yung style nito? Tinatanggal yung screwdriver so tapos tinatagtag siguro. Tanggalin so tapos tagtag tapos balik ulit screwdriver. Ikutan natin. Ito. Wala na buhay. Ano na yan pre? Pakahirap tayo pre. Ay, pasensya na, hindi ito sa Pilipinas eh. Pilipinas. Wala yun sa Pilipinas. Hindi sa atin to pre. Oh, hindi. Ibalik na lang namin. So, Sige sa atin. dadalawa lang ang meron sa atin. Dito. Yan. Ito pala yung karang sa amin. Yan.
Picture mo Kuha na sana, natin. cellphone ko. Ha? Picture mo sana. Oh, picture mo. Wala, ano cellphone? Kasama natin si ano. Hello, hello, hello. Live yan. Titiran sana namin yan. Kaya lang hindi rin nakuha. Gawa ng siguro masyadong malaki. At malaki din yung down payment niyan. Siyempre, para dun sa mangungupahan sa amin. Malaki yan dyan, malaki na pinag dyan. Malaking bahay eh. Baka din laki na. At least, sa tingin ko nga, mas maliit yung kinuha eh. Mas maliit yung kinuha na ano. Tara. Nakuha natin, sabi ko nga abay. Dito pinadala eh. Okay. Ipit. Ngayon, baguhin natin route natin. Dito na lang pupuntahan. Ipag. Yan, ganyan ka-importante ang signal ng ano, internet dito sa amin. Pag wala kang internet, hindi mo makakausap si Google Map. Wala tayo. 16 km. Mas malayo pa lang, 37 minutes. Lumayo tayo sa city? Oo, 37 minutes. Hindi, o kaya lumapit tayo sa city pero lumapit tayo Head sa southeast on Epping Street toward Delamere Place. So, lumapit tayo kaya lang maraming ano speed limit ng 50. Oh, kaya malayo-layo. 16 kilometers lang oh. Kaya lang puro ano naman. Sky. In 150 meters, turn left onto Farrington Street. turn left. Turn left na tayo, turn left. Take the next left onto Farrington Street. Dito. Turn left. Okay. Oh, yan. Pansinin nyo, yung mga basurahan nasa labas, di ba? In 200 meters, turn left onto Line Road. Ganyan lang yan. Kasi araw ng koleksyon nila dito ngayon. Dito sa street na to. O, ganyan lang yung pagbabasura nila dito. Nakasegregate yung nabubulok sa hindi nabubulok. Turn left tayo dito. Okay. Turn left. Hintayin natin yung isa. Pwede na. Diyan lang ako nagano pagka mga ganito, parang panatag na ako mag-drive. In Sa ganito, 600 pero meters at the sa ano? roundabout, continue straight to stay on Line Road. Roundabout. Doon sa nilikuan natin kanina, straight naman tayo ngayon. Yan yung roundabout na inanuan natin kanina eh. Kung saan tayo lumiko eh. Kaya pala malapit yung Iping Street yun. Iping Street na pala yung inanuan natin. Ito yung dinaanan natin kanina eh. Di ba? Tapos, straight lang tayo, no? Dito lang tayo. Straight tayo. Sige, wait. In 300 meters, turn right onto Point England Road. Point England, turn right, Point
England. Malayo-layo pa. 300 meters. Lapit na yan ah. Yung 300 meters ah. Yan nakikita na natin ng ano yan. $300 meters. Turn right onto Point England Road. Turn right dito. Turn right tayo dito. Turn right. Tapos pagdating naman doon, police red. Saan tayo pasok doon? In 50 meters at the roundabout, take the Tapos, first exit onto Aparana Avenue, Route 6, heading to Mount Sige. Wellington, Panmure. Tapos, mag-ano tayo dito? Doon. Tama ba? Okay. Oh, tama nga. Okay. Dito. Mali pwesto natin ha. Manifesto natin. Lawas Mali pala pa. doon sa kabila. Manifesto natin. Route 6. Sumalubong yung Asensya na. wala, first time pa namin. First time namin dito sa New Zealand. Nag-signal pa ako, mali mga pwesto natin. Susti, man yan nga. Mount Wellington. Ito pa yung Mount Wellington. Tapos, dyan ang exit natin. Tapos, tayo dito. Oh, yeah. Tapos, Malayo-layo pa yung ano, 1 kilometer. Kakanan tayo after 1 kilometer. Cauliflower, $3.99. Sweet. Burlington. So, sweet mga araw at kabaluyan. Paalam muna kami kasi yan ang yung isang ano na yan. Yun, dali. tapos, In 200 meters, turn right onto Morin Paalam Road. muna kami. Morin Road.